So for the continuation ng ating discussion kanina sa ating Zoom number 1. So this already our second video, second session. So halimbawa, set D and set M. Equal set ang dalawang yan kasi anumang meron ng set D, meron din ng set M. Anumang meron ng set M, meron din ng set D. Then we have also set C and set E. Lahat ng element na may meron ng set C, meron din ng set E. Apat ang element ng set C, apat din ang element ng set E. Ano bang meron ang kabilang set, meron din sa isang set. Definitely, these two sets are equal sets. Malinaw ba? Yes po, sir. Okay, let's proceed Yes po, sir. to another one. If we have equal sets, meron din tayong tinatawag na equivalent set. Sa equivalent sets, two sets are said to be equivalent if they have the same number of elements. Basta pareho lang sila ng dami o bilang ng mga elements, equivalent na ang mga yan. Did you get it? Basta pareho lang ng dami, ang dalawang set, equivalent. Is it very clear? Mga anak, Yes. klaro ba? Okay, please be Yes, alert sa pagsagot, ano? Examples. Okay. Yung example natin kanina sa equal set, ginamit kong muli dito sa ating equivalent sets. Why? Kasi 1, 2, 3, 4, 5. We have 5 elements for set D. And then for set M, 1, 2, 3, 4, 5. Both of them, parehong tigli-5 ang elements. Sa makatuwid, equivalent sets ang mga yan. Tama ba? Equivalent set. Yes, sir. Hindi lang sila equal set, equivalent set din. Now, we have another example of equivalent. Set A, we have ABC. Set B, we have 1, 2, 3. Pareho silang may 3 elements. Ang set A, we have 3 elements. Set B, 3 elements then. Thus, they are equivalent sets. Klaro ba? Opo, sir. Okay, this is my question. Can you construct a conclusion between these two kinds of set, the equal and equivalent sets? Ano maaari ninyong ibahagi na natutunan ninyo sa dalawa? Bumuo nga kayo ng konklusyon. What do you think? What conclusion that we can construct between these two kinds of set? Ano yung masasabi ninyo? Na napakagandang konklusyon na pwede nating ialintulad sa totoong buhay. Okay? Anyone? Use your imagination, mga anak, not just knowledge. Diba? Sabi ko kanina, sabi ni Einstein, hindi sapat ang knowledge lang. Limited lang yan. Pero ang imagination mo, malawak yan. Gamitin ninyo para mas marami kayong matutunan. I believe kay Albert Einstein doon sa quote niya. Okay, anong konklusyon na pwede ninyong makonstruct at may share in our session? Kailangan metacognition process ang gawin ninyo. Thinking about thinking, critical thinking. Yan yung mga termino na ginagamit ng mga education student at mga education professionals. Ano yung conclusion? May masasabi ba kayong conclusion between the two? Okay, sige nga, ito.
Tanungin ko kayo, no? Itong example na to, para lang makapag-isip kayo. This example, nasa taas. Equal set yan, di ba? And at the same time, pwede ko rin gamitin halimbawa ng equivalent. Correct. But, how about this? Equivalent ito, pero hindi naman siya equal. Tama? Now, anong konklusyon ang pwede ninyong mabuo? Yan na yung hint na aking inigay. Please, state the conclusion. Think very deep. Okay? May naisip na ba? Senisa, anong masasabi mo, Senisa, anak? Sir, yung po sa equal sets po, parang hindi niya po tinitignan yung order ng sets niya. Tapos sa equal naman po, parang same lang din po. Ang kaso lang po sa may equivalent lang po, parang kahit ano pong mangyari, ganun at ganun din po yung magiging output ng isang set niya. Okay, so partially, may tama naman, may point ka naman, anak. Okay? But I want precise one, yung mas konkretong sagot. So may mga points ka doon, anak. Okay? Sino pa ang pwedeng mag-share? Marlon Ikban. Anong masasabi mo? Tanong, sir? Anong conclusion na pwede nating mabuo between the two kinds of sets na aking i-discuss? Pagmasdan at obserba ang maigi ang mga sets na aking ipinaliwanag from equal hanggang equivalent. Equivalent set is the same to equal set, but equal set not the same into equivalent set. Hindi konkreto? Di ganon? Di pa siya ganon kakongkreto? Dapat kompletuhin yung statement. You may use the word all or some. Gamitin ninyo yung mga connecting words natin para makabuo tayo ng compound sentences. Dapat konkreto yung pagsasabi natin ng statement. Okay. So, to make it short, baka hindi tayo matapos, so let me share it with you. All equal sets are equivalent sets. But not all equivalent sets are equal sets. Tingnan nga natin. Yung dalawang example natin sa equal, ito, yung may actor at saka yung may Juan Pedro Maria Jose. Yung dalawang example na yan, alimbawa rin sila ng equivalent. Tama? Yung unang example natin sa equivalent na actor, then Tarco, alimbawa din yan ng equal. Pero yung pangalawang example natin ng equivalent, hindi siya pwedeng maging equal set. Kaya ang statement natin, all equal sets are equivalent sets, but not all equivalent sets are equal sets. Pinalalim lang natin, hindi kasi sapat na natutunan mo lang yung mga definition. Dapat bigyan natin ng buhay ang mga napag-aaralan natin into real life situation. Now, actually, sa session nating dalawang yon, na dalawang kinds of set, okay? Palumitaw ito. We have actually a moral lesson. At ang moral lesson natin na pwede matutunan, para sa akin, no? Opinion ko lang. Equally, we as a human beings are created by God in His own image and likeness.
and we are all equivalent in His eyes. Lahat ng equal na lilikha niya, equivalent lang sa kanyang puso at sa mga mata. I read it again. Equally, we as human beings are created by God in His own image and likeness, and we are all equivalent in His eyes and in His heart. But not all equivalent that exists have equal behaviors, characters, and desires in life. Kahit na equivalent tayo, na nilikang equal ng nasa taas, hindi naman nangangahulugan na equal ang mga behavior natin, ang character natin, at ang mga layunin natin sa buhay. So that's the moral lesson. Let's proceed. The third kind of set, we have the finite sets. Okay, so sa finite sets, a set is said to be a finite set if the process of counting of elements surely comes to an end. Ibig sabihin, pag nagbilang ka, may katapusan. At malalaman mo kung ilan yung binibilang mo. Hindi pwede yung nagbibilang ka, hindi mo alam kung saan yung hangganan ng pagbibilang. Ibig sabihin, baka malamang hindi mo mabilang yan kasi infinite at hindi finite. Halimbawa, there are 5 elements in the set of vowels. Bakit alam mo 5? Nabilang mo eh. Alam mo na may katapusan ng pagbibilang. So, kayang-kaya nating bilangin. So, yan yung mga vowel na alam natin. A, E, I, O, U. All in all, we have 5 elements or members sa set of vowels. Okay, another example. There are 2 elements in the set of vowels in the spelling of the word cute. Ilan ba ang vowel sa word na cute? Iba dalawa lang, we have the U and the E. Nabilang natin kasi finite set. Malinaw ba ang finite? Yes po. Okay, let's proceed. Infinite sets. A set said to be an infinite set if its numbers of elements is unlimited. So, ibig sabihin, perpetuity, infinitely, walang katapusan yan. Halimbawa, sinabi natin set of real numbers, infinite yan. Set of stars, may nakabilang na ba ng mga bituin? Wala pa, di ba? Set of raindrops, may nakapagbilang na ba ng patak ng ulan? Wala pa, no? O sabihin na lang natin na ibang halimbawa, table salt. May nakapagbilang na ba niyan? Wala pa. Yung rock salt ba yun? Di table, no? Rock salt. Correct mo lang, no? Examples, set of raindrops, set of stars in the universe. So, dalawang halimbawa lang yan. And the moral lesson that we can have by studying these sets. In the eyes of God, the number of graces that we can and only provide to our fellow man as a human being is simply finite, finite. In the eyes of God, the number of graces that we can only provide to our fellow man as a human being is simply finite or finite. Kasi may limitasyon tayo. But the graces of God that is always showering us is definitely infinite. Napakarami niyan. Kung bibilangin natin, hindi natin mabibilang yan. Okay, let's proceed. Joint sets. 2 sets are said to be joint sets when they have at least one common element. So basta ang dalawang set, basta may magkapareho na isa man lang, joint sets yan. Example, set A, 1, 3, 6, 9. Set B, we have 2, 4, 6, 8. May magkapareho ba? May element ba magkapareho ang dalawang set? Meron po. Ano yung element na yun? 6. Therefore, set A and set B are joint sets. Ganyan lang kasimple ang ibig sabihin ng joint sets. Both sets contain an element 6.
So that is an example of joint set. The set A and set B are joint sets for our conclusion. Maliban dyan, about this, set D, we have A, C, T, O, and R na ginamit natin sa equal and equivalent kanina. Set M, we have T, A, R, and C, O. Joint set ang mga yan. Kasi nga, hindi lang isa eh, halos magkakapareha na. Alimbawa din yan ng joint set. Kung i-compare natin sa joint set, hindi naman binanggit diyan na pareho ng dami dapat ang bilang ng mga elements, no? Ang importante lang diyan may magkapareho maski na isang element man lang. Kahit na hindi sila pareho ng dami. Okay? Anong konklusyon ang pwede nating mabuo ngayon between equal and joint sets? Between equal set and joint sets, anong mabubuo nating conclusion between the two? Pakibahagi nga. All joint set are equal set but not equal set are joint set. Parang baligtad yata. Pakiulit nga yung statement, anak. Hindi lahat ng joint equal eh. Ayoko nga po pala, sir. Di ba? O, baliktarin mo, Opo. anak. Makukuha mo yan. Yeah, I give you time. All equal set are joint set, sir. Tama po. Tama. Continue. But not all joint set are equal set. Very good. So, yun ang iniintay ko. Dapat matuto kayong mag-conclude at mag-obserba ng mga pinag-aaralan ninyo at i-compare into real life situation. So, nakuha mo siya. Anong pangalan mo? Marlon po, sir. Okay, very good, Marlon. Sebastian. All equal sets are Ikban po, joint sir. sets. Marlon Ikban po. Okay, Sebastian pala yung Opo. C pala yun. Okay. Dalawa kasi kayong Marlon na estudyante ko. Okay. Marlon Ikban. All equal sets are joint sets, but not all joint sets are equal set. And that is definitely correct. Now, kung merong joint set, meron din namang joint sets. Kumbaga sa reality, parang langis at tubig yan. Hindi mo pwedeng pagsamahin. Diba? Wala kasing compatibility. Ibig sabihin, isang element, walang magkatulad. Two sets are said to be disjoint sets if they have no element in common. Napakasimple. Examples. Yan. Set Z, ginamitan ko ng mga alphabet, lowercase letters, from A to G. Set W, numbers from 1 to 8. Pareho sila ng dami, pero hindi naman yan ang pinag-uusapan. Kahit na equivalent ang mga yan, kahit pareho sila ng dami, hindi naman tayo after doon. After lang tayo kung may magkatulad. May magkapareho ba na elements? Meron ba? Wala po. Wala. Sa makatuwid, disjoint sets ang mga yan. Na kung pag-uusapan natin ang equal set at joint set uli na atin ang na-discuss. Actually, okay, eto muna sa disjoint. Both sets have no common element. That set Z and set W are disjoint set. Now, proceed tayo sa equal and joint set ulit. Actually, may moral lesson na naman between equal set and joint sets. And allow me to read it for you. All equal were all enjoined together, but not all enjoined together are equal. Lalim. Totoo ba yan? Sa palagay ninyo, pakipaliwanag nga. Okay. Tagalogin ko. Okay. All equal were all enjoined together, but not all enjoined together are equal. Sanisa, ano yung pagkakaintindi mo dyan sa statement na yan? Pinag-uusapan natin yung equal set. Sige. Doon po sa una po, sir, sa may all equal, we're all enjoyed together. Parang, kumbaga po sa friends na lang po kaya sa family.
or sabi na po natin sa parang community na po, lahat po ng tao pantay-pantay Okay? sa anumang pong aspeto. Pero hindi po sila parang nagbi-build as one. Okay. Tapos po, yung pong sa baba, yung pong not all enjoy together equal. Yung nga po, tulad nga po sa relationship, hindi nga po kayo magkasama pero parang yung feelings nyo po parang nagko-connect or parang nag-iisa, nagiging isa. Okay, Yun lang may po. point ka, anak. May point. Very good. Thank you for sharing that. Okay, ang sa akin, all equal, and all enjoying together. Sa mata ng Diyos, equal tayo sa kanyang pagkakalika at equivalent tayo sa kanyang mga mata. Pinagbuklod-buklod yung mga tao sa mundo, kaya nga, all equal, we're all enjoying together. Pero hindi lahat ng pinagbuklod, pare-pareho ng pag-uugali sa mundo. Pare-pareho ng layunin sa buhay, pare-pareho ng goal, hindi naman. Di ba? So yun ang aking explanation doon. That is reality. Empty set or null set. Tanong ko lang, does this empty set, does this kind of set really exist into reality? Palalimin nga natin. Nangyayari ba yan? Totoo bang nangyayari yan? Totoo bang may empty set? Huwag nating ngayaan na alam lang natin ang definition ng empty set na yan ang symbol. At ang empty set, ang ibang pangalan niya, mathematically, sa pinag-aaralan natin, sa lecture natin, null set, ganyan ang symbol niya. Kailangan mag-explore tayo, palalimin natin ang kahulugan nito. Ito bang nangyayari sa totoong buhay yan? Palagay nyo, class, is it really happen? Yung empty set? Siguro po. Oh, we must be very sure. Okay. Siguro, kaya siguro nasagot mo lang dahil hindi ka pa sure. So I respect that. Very good. So good try. Okay. Empty set or null set, define ko muna, no? Empty set is the unique set having no elements at all. Its cardinality is zero. As in, empty. Wala talaga. Kanina, nung naalala ninyo sa introduction ko, may isang bata. Example of set. Doon sa batang yon, meron siyang example na set of dreams. Tama? Set of dreams. Yung mga example na ibinigay ko kanina, example din yun ng set. So, alimbawa, set of dreams. Ilan yung element ng set of dreams? 3. Nurse, priest, at saka, aling isa? Lawyer. So all in all, sa set of dreams ng bata, mayroong 3 elements at yun ang kanyang ambisyon sa buhay. Doon sa set of dreams na yan, mamayang konti, may pag-uusapan tayo, subset. At ang mga subset, set din yung mga yan. Yung mga possible outcome na in-explain ko kanina, na ibinigay ko, nilist down ko, na naka-curly braces lahat, na binilang natin, 8. Tama? 8 subsets. Ang 8 subsets na yon, mga sets din. Kabilang doon ang empty set. Kabilang doon yung the set itself, yung mismong halimbawa. So all in all, kaya 8 yung nabilang ko kanina. At may isa doon, empty set. Ang pagkaka-explain ko kanina, mga possible outcomes na pwedeng mangyari. Possibly, doon sa panaginip ng bata or dream ng bata, ni isa sa mga ambisyon niya, walang matutupad. Doon, ang realization lang, empty set. Thus, ang ibig sabihin niya, nag-exist. Tama. Naintindihan ba ninyo? Hindi yung Opo, alam mo lang ang definition, no? Kapag empty set, walang laman yan. Yan ang connection niya sa buhay. Dapat inaalam natin. Ano yung substance nito? Bakit ko pinag-aaralan? Okay, at least ngayon, alam ninyo na yung empty set,
Yun din yung isa sa mga possible outcomes sa buhay. Na minsan, may mga pangarap ka pero ni minsan ni isa walang matupad. Okay. Universal set. So symbolizes as letter U. Ang ibig sabihin yan. Universal set is a set which contains all objects including itself. Or sa ibang definition, sa ibang mga aklat, totality of all elements. Into reality, meron tayong universal set. That is the population. Ano naman yung subset? Yun ang sample. Ang mga subset, sample lang yan. Ang universal set, yan ang population. If we will talk about statistics, pinalalalim ko lang. Sa totoong buhay, in reality, ang pinaka-universal set natin ay ang Panginoong Diyos. Okay? Kasi lahat ng mga elements, nasa Kanya lahat. Okay, let's proceed. So, subset, yan ang symbol na ating ginagamit. A set A is a subset of another set B if all elements of the set A are elements of the set B. In other words, the set A is contained inside the set B. Halimbawa na lang, no? Para mas maliwanag, ang mga daliri ko, subset lang ng kamay ko. Kasi yung mga daliri, parte lang ng kamay ko. Ngayon, ang kamay, pa, siko, braso, tuod, mga parte lang yan ng katawan ko. Kung ang kamay ko ay part lang ng body, ang mga daliri, part din lang kabuuan ng body. Yun ang ibig sabihin ng subset. Ang mga daliri, subset lang ng kamay. Kung ang mga daliri, subset ng kamay, at ang kamay ay subset ng katawan, natural ang mga daliri, subset din ng buong katawan. Did you get it? Naintindihan Yes ba po. ninyo? O, klaro. Okay, let's proceed. So, halimbawa ng subset. Halimbawa, set A. We have 1 and 2. 1 and 2, or set A na may element na 1 and 2, is simply just a subset of set B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kasi lahat ng element na may meron ng set A, meron lahat ng set B. Ang set A, subset lang ng set B. Pero hindi pwedeng maging subset ng set A lang ang set B. Baliktad yun. Ang set A lang ang pwedeng maging subset ng set B. Can you follow? Opo. Kasi paano magiging subset ng set A ang set B? Kung subset lang ang set B ng set A, ang dami niyang mga elements. Bakit? Sino bang mas lamang, di ba? Ang set B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang set A, 1 and 2 lang meron. Nag-guess nyo ba? Let's proceed. Opo, sir. Now, speaking about subset, okay, since all elements of set A are contained inside of set B, subset ang set A ng set B. Now, we have two kinds of subsets, actually. Una, ito yung tinatawag nating proper subsets. All subsets of any given set are proper subsets, except the set itself and the empty set or null set. Halimbawa, nagbigay ako ng set. May dalawang proper subset yan. Yung una, yung empty. Pangalawa, yung mismong given. Improper subset naman. There are only two improper subsets. Okay, sa proper, maliban sa dalawa, no? Ulitin ko lang, klaro ko lang. All subsets of any given set are proper subset except yung dalawa, the empty or the null set, at saka yung the set itself. Okay? Sa improper, yung ini-exclude kanina na dalawa, yun ang ating mga improper. There are only two improper subsets in any given set, such as the set itself and the empty set. Laging dalawa ang improper. Sa kahit na anong given set, kahit gaano man karami ang mga elements niya. So important notes.
The number of subsets in any given set is calculable by using the formula n is equal to raised to small letter n, where n stands for the number of elements. Halimbawa, ang element ng given set, 3. So, 2 raised to 3. 2 raised to 3, 2 times 2 times 2, we have 8. Ibig sabihin, meron kang 8 subsets. Kung naalala nyo kanina yung halimbawa natin kay Albert Einstein, yung kanyang mga estudyante, nagangalang Juan Pedro at Jose, talo yung estudyante niya. Talo yung elements. 2 raised to 3. So, 8. Kung naalala ninyo, wala yung possible outcomes. Yun yung mga subset na pinag-uusapan natin. At 8 sa possible outcomes kanina, nung pinag-usapan natin si Albert Einstein, merong 2 doon. Yung una, the set itself. Yung pangalawa, yung empty. Papaliwanag ko later kung bakit. Illustration. Example number 1, set A, we have 1, 2, and 3. So we have 3 elements. Yung kanina, ang nakalagay dyan, 1 Pedro Jose. Pero ngayon pinalitan na natin ng numero. 1, 2, and 3. And all in all, we have 3 elements. So we need to solve the following. Determine the number of subsets. Determine the number of proper subsets. Determine the number of improper subsets. Make a list of all the proper subsets of set A. And make a list of all the improper subsets of set A. So we have 5 questions to answer. Unahin na natin yung number of subsets. Set A, we have 3 elements and the number of elements. Okay, set A 1, 2, and 3. Number of elements, 3 elements. Solution. Determine the number of subsets by using the formula. N is equal to 2 raised to small letter n equals 2 cubed, also equal to 2 times 2 times 2 equals 8 subsets. Pero kung 4 yan, 2 raised to 4. Mumultiply natin, we have 16. But in this case, we only have 3 elements. That's why 2 cubed, meron tayong 8 subsets. So nasagot na natin yung unang tanong. Determine the number of proper subsets. So how is that? Ano yung pagbibilang? Kung wali yung subsets natin, ipinaliwanag ko kanina sa kahit na anong given set, laging may 2 improper. So kung 2 yung improper, alisin ko yung 2 sa 8, definitely meron tayong 6 na proper subsets. Since there are always 2 improper subsets in any given set, and the total number of subsets is 8, in this given set A, 1, 2, and 3, then the remaining counts of subsets are the proper. Thus, there are 6 proper subsets in the given set A, 1, 2, and 3. So kung wali yung subset natin all in all, 6 yung proper. Kasi yung 2, improper. At masasagot na natin yung ikatlo. Determine the number of improper. There are always 2 improper subsets in any given set. So we have 2 plus 6, all in all, we have 8 subsets. Paano naman ang paglilista ng mga proper subset? Kung 3 yung elements natin, ang paglilista is up to the maximum of 2 combination. Una, isaan, then 2. Bakit hanggang 2 lang? Kasi 3 yung element natin. So minus tayo ng isa hanggang 2 combination lang. Okay, una, single, 1, isang subset yun na naka-enclose sa brace. Pangalawa, 2, isang subset na naman yun na naka-enclose sa brace. 3, isang subset na naman yun. And then next, 1 and 2, combination ng 1 and 2. And then naka-enclose sa brace, separated by commas. 1 and 3, 2 and 3. All in all, we have 6. At ito sila. Una, single muna, 1, 2, dapat laging naka-enclose sa brace. Kapag inalisan mo ng brace yan, mag-iba ang meaning. Ibig sabihin, kapag inalis mo yung mga braces sa 1, element na lang yan. Okay? Pero kapag naka-brace yan, ibig sabihin, subset yan. So una, 1, then 2, then 3. Then, ganito yung procedure dyan, ano, para hindi kayo malito. Una, tigisa muna, 1, 2, and 3. Then 1 and 2, 1 and 3, 2 and 3. O halimbawa, dinagdagan ko, no? 1, 2, 3, 4. O paano yung mga subset natin, di ba?
Kung 4 yung element, ilang subset meron? Paki-compute nga. 16. 16. O ilan yung proper kung 16 yan? 14. 14 kasi yung dalawa yung proper. So ililista mo lahat yun. Ipapalista ko sa inyo lahat. What more kung hindi yan 16? 32 pa. Kasi 2 raised to 5, 32. Paano kung nilagay ko 2 raised to 6, 64? Ipapalista ko sa inyo lahat yun. Nang sa gayon, maasa yung pasensya ninyo, ma-develop yung patience ninyo sa pagsagot. Okay. Una, 1, then 2, then 3, then 4. Single muna, 4 na yon. Ibig sabihin, 10 pa. Okay, bilangin natin. Kaya ito ang pagsagot. Puro pasulong ba, walang paurong. 1, 2, 1, 3, 1, 4. Nakailan na tayo? 7. Natapos na sa 1, proceed tayo sa 2. 2, 3, 2, 4. Ilan na? Siyam. Proceed tayo ng, tapos na sa 2. Proceed tayo ng 3, 4. 10 na. Okay, tapos na yung pandalawan, proceed tayo ng tatluan. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 3, 4. 2, 3, 4. All in all, we have 14 subsets. 14 proper subsets. At ano naman yung dalawa? The set itself, yung mismong given, at saka yung empty. So sa problem natin, na set A, 1, 2, and 3, so improper, yung dalawa lang. Una yung null or empty, at yung mismong given. So all in all, kung bibilangin natin, we have 8 subsets. Ayan yan. Into reality, yung mga subset na yan, yung mga possible event that may occur. Okay? So, ang laki pala ng papel na ginagawa pala ng subset sa mga possible outcomes that may occur sa pag-aaral ng probability. Okay. Let's proceed. So, operations on sets. Actually, may 4 tayong operations on sets. Una, we have the union of sets. At ang symbol na ating ginagamit ay parang letter U. Ito yan. The union of 2 set is the smallest set which contains all the elements of 2 or more sets. The union of 2 given sets C and D is a set which consists of all the elements of C and all the elements of D, such that no element is repeated. Kapag pinag-combine mo ang dalawang set, kapag may magkapareha, kapag sasagutin mo na, isang beses mo lang pwedeng ulitin. Can you follow? The symbol for denoting union of set is U. Into reality, union of sets exists. Nangyayari yan. Kapag ang dalawang people naging mag-asawa na, anumang meron ng guy, anumang meron ng lady, pag-aari na nilabot. Parang conjugal property, kumbaga. Even yung the negative ones na may meron ng isa, pag-aari na rin ng isa pa. So, alimbawa ng union of sets. Set C, 2, 4, 5, 6. Set D, 6, 7, 8. If we're going to unite them, or i-apply natin ang operation ng union, sa palagay ninyo, ano sagot natin? 2, 5, 6, 7. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, ganun lang kadali. Pagsasamahin lahat ng meron. Yung 6, isang beses mo lang pwedeng ulitin. Kasi parehong bot. Okay? Equal naman yung 6 eh. Isang beses mo lang siyang isulat. Taking every